Sakto sa ganitong, ano. Medyo mabuhay. Okay lang ba to, Tay? Ano? Hindi siguro yan nakalapat yung... O dahil dun sa foam. But it's good. Oh, maganda siya. Kung hindi ko naman gaano gagamitin, hindi naman ako dun lagi medyo shaky. Nalagyan pa dito yun. Ah, okay. Yan eh, fit na siya eh. Nalagyan pa natin dito yan. Yun. Kaya nga, nauga siya. Tatalihan ko yung dito, nalagyan ang bago. May tali. Bakit? Mahina? Buwan yun. Kaya nakikita mo naman yung bakal na yan. Diba? Ah, may arc. May ganun. Walang ganyan. Buhay ko na kasi. Ah, ito, walang ano. Di mano, nakabuka na yan eh. Nakabuka siya. O pag diniinan. Walang suporta yan. Kahit dito, papakuan mo kaya lagyan dito. May gabay. Nalagyan mo, yan yung malapad-lapad dyan. Hindi ko ipapasok. Ano ko?